Ano ba yung dream mo sa life? Yung isang pare. So please help my brothers. Ito si Rambo, si Uncle Rambo, and si Uncle Brandon. So, bakit Brandon? Hey guys, so ayan, nandito kami ngayon sa Oslob. Kasama ko si Paco and si Loy Loy. Hi Loy! So si Loy Loy, ayan, first time niyo siya makita sa vlog ko guys. Kasama namin siya sa bahay. Mag-subscribe po kayo sa channel niya. Silang dalawa ni Rambo, yung adopted namin if you guys can remember. Yung kanilang channel ay Uncle_TV. Lalagay ko po dito. Yung link nasa baba. Please do subscribe to their channel. Ano sila? Gusto nilang mag-YouTube. Gusto nilang magkaroon din ng maraming subscribers para din maraming manood ng kanilang mga vlogs. So basically yung vlog nila guys, buhay sa probinsya, buhay nila sa Alcoy. So silang dalawa, nakatira sila sa bahay namin. So tumutulong-tulong sila sa bahay, nagpapakain ng mga baboy, ng mga chicken dong no? Mga chicken. Magtugway ba mo? Magtugway ba mo kanding? Dili. Basta tumutulong sila sa amin guys. So katuwang namin sila sa bahay at mga napakabait na mga batang to. Kasama niya si Rambo. So please support natin sila. Subscribe to their YouTube channel. So ngayon kumakain lang kami dito kasi hindi pa kami nagla-lunch. Guys, tapos na kami mag-grocery. Nag-enjoy ka ba, Busloy? Oh. Hindi ka ba namin na-istorbo masyado? Wala. Hindi naman. Okay ka lang? Okay. So ngayon guys, pabalik na kami ng Alcoy. Kasi may gagawin pa si Busloy at saka kami din, may gagawin din kami. Busloy, may mga tanong ako sa'yo. Ano ba yung dream mo sa life? Dream ko sa life? Maging isang pare. Pare. Gusto niya maging priest. Gusto niya maging pare, guys. Para matulungan ko yung mga bugoy nga nila. Yung mga gusto ko yung mabago yung mga buhay nila. So gusto mong mag-inspire, mag-inspire, motivate. Kasi nakwento sa amin ni Loy Loy, guys. Kanina actually nag-usap kami. Para sa inyo lang, purpose niya lang, para alam niyo kung ano yung pangarap ni Loy Loy. Gusto niya maging pare. Tapos kanina, 'di ba Loy, parang minsan daw natutorn siya kung ano talaga yung gusto niya sa buhay, gusto niyang marating. Minsan gusto niya magpare, minsan naman iba naman yung gusto niyang pangarap, ganyan. Palipat-lipat yung parang gusto niya. Tapos sabi ko, pag ganyan Loy, kailangan mong mag-pray. Pag-pray mo yan lagi kung ano talaga yung plano ni Lord para sa'yo. Pag may mga times na parang nalilito ka kung ano talagang gusto mong mangyari sa buhay mo, kung anong gusto mong maging in the future, 'di ba? Yung dapat mong gawin is mag-pray. Yes. Mag-pray ka kay Lord. Sabihin mo, Lord, ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa life ko? Ganon. Pray ka lang ng pray araw-araw, wag kang magsawa. Ililid ka ni Lord kung saan ka talaga dapat. Kung ano talaga yung para sa'yo. Kasi nakalaan na yung future mo eh. Sinusulat na yan ni Lord eh. Alam na ni Lord. So, ikaw lang. More challenges na. May mga challenges along the way. Pero kaya mo yan. Mararating mo din yan kung gusto mo talaga. Again, pag malito ka, mag-pray ka lang. Tapos magpakabait ka lagi. Parang abot mo.
maabot mo lahat ng mga gusto mo sa buhay. Okay, Loy? Okay, te. Okay yun na. Pag maging vlogger ka na, vlogger na pari ka next time, di ba? In Jesus' name. Yes, magiging pari ka na vlogger. Okay din yun, no? Ayos ah. So, 'di ba guys, parang gusto ni Loy maging pare kasi gusto niya mabago yung buhay ng mga lost na mga tao. Maganda din yung niya, mission niya. Gusto niyang tumulong by being a priest. Yes. Father Loy in the making. Papa ni Loy, oh, dyan nagmana si Loy. Oh, itur mo kami sa bahay mo, Loy. Okay, guys. So, eto, nakita namin to. Nag-content na sila ng bahay ni Loy. Tapos, itutur tayo ni Loy sa bahay nila. Ilang views na yun? 100. Yung tour? Hindi, parang 300 plus na. 300. Basta nasa 300 plus na yung views ng house tour ni Loy sa channel nila na Uncle TV. After nun, kahit 300 views, di ba may nag-donate sa inyo ng semento? Oh, na. Ano pa? Pag-to, Sin, tapos? Amakan. So, basically, yung mga materials na yun, guys, makakapagtayo na talaga sila ng bahay. Tapos, eto kasi dito na place. Lapok. Oo, tapos pinapabantay lang kayo dito, di ba? Oo. Ipan mo dun. Yung makikita nyo dyan ngayon, guys, yan yung iba't ibang bahay nila. Sa kanila lahat yan, pero first floor, second floor, third floor. Dapat simple ko yan. Oo. Ngayon, magbibuild sila Loy dun talaga sa lupa nila. Sa tapat lang din ng kung saan sila nakastay ngayon. So, Let's go. let's go. Mag-tour tayo. Binanda po kayo. Asa? Awat eh. Ano to, Loy? Ano to? Breedinganan sa manok. Ha? Breedinganan sa Ah, manok. breedinganan ng mga manok. Isang gagman. O, tapos dito, Tara, tulog si Papat eh. dito natutulog yung papa mo. O, tignan nyo guys. Parang ano lang siya, barong-barong, pang pinatagpi-tagpi ng mga kahoy, diba? Tapos may scene lang. Nanumping. Pero pag ganito yung panahon, maulan-ulan kasi ngayon. Hayahay kaayo siya, diba? Bugnaw kayong kuan, Oo, makan. Ay, sobrang- makan ka ng salog. Sobrang lamig ng niya, ng floor. Napa-air ko na air Ayan, lang. oh. Asa? Airlaps. Airlaps daw. Sa Bisaya pa, airlapos-lapos. But kitchen ako tayo. Asan kitchen niyo? Oh, ito yung kitchen nila. Kalaha, dara, butang. Pagpupot. Oh, ayan yung kitchen nila, guys. Abuhan. Masyag abuhan, no? Ayan. Dito sila nagluluto. Tapos, dire. Makalira. Itong gatay niya tayo mga Ito yung binigay namin dati. Na parang lagayan ng mga plato. Dire, napay manok. May manok din dito. Tapos dito, ano to dong? Dire ko tulog sa una te. Dati. Surprise! Utas ngayon, nakatambak na lang. Ang tambak, butanganan ng sinina. Usahay. Oo. Plato ng sulod. So, nakatambak na lahat na niya. Pero dati dito daw siya natutulog. Bakit hindi ka na natutulog dito ngayon? Doon nakigilom. Maraming lamok. Dire ko magtulugan sa una. Katong wala ka pa sa inyo ba? Sabi niya, dito daw siya natutulog nung hindi pa siya natutulog sa amin. Yan, dito? Hindi. Dire. Pati na may hipos-hipos bro. Dito siya natutulog. Hayang, maghayang na ko dira. Basta pauli ko dire. So, ayan yung tulugan ni Loy. Tapos guys, ito pa, kwento sa akin ni Rambo, kahit na may higaan, may bed naman sila dun sa attic namin. Kasi parang dalawang beds yun, di ba? Si Loy yung sa isang bed. Hindi siya natutulog sa bed kasi para siyang nalulunod. Oh, para siyang nalulunod daw siya yung feeling niya. So, natutulog pa rin siya sa attic, sa sahig. Kaya biyahe kayo, ligid ako dira. Bugnaw ba dyan? Oh, kasi malamig daw. Tapos, pagulong-gulong lang daw siya kasi malamig yung sahig sa attic. Paano yan? Pag yayaman ka na soon, may bed ka, sa sahig ka pa din matutulog. Sahig ako kay dra yung naanad. Sabi niya kasi, kaya siya nag-vlog kasi gusto niyang makaahon sa hirap. Matabang sa pamilya. Oo, tapos tulungan niya yung pamilya niya. Sabi ko naman sa kanya, huwag kang mag-alala, mag-vlog tayo, paparamihin natin yung subscribers niyo ni Rambo. Kayang-kaya natin to, di ba? Kayang-kaya. Let's go. Tapos guys, eto, along the road lang siya, pero pag umuulan, bumabaha, di ba? Diretso to. Oo, may swimming pool pala kayo, Loy! Oh, ibang klase swimming pool! Backpack din. Tapos ito yung ano niya, baboy. Asan yung mama mo?
Nasa sa Lapu-Lapu ng trabaho. Ay, nagtrabaho pala ngayon? Oo, sa Villas Magallanes. Oh, anong trabaho niya doon? Yung midra nga ito. Kakatulong. Nakatulong. Yung mga kapatid mo nasan? Ang akong magulang bahay nasa Lapu-Lapu din hapon nag-eskwela tapos trabaho gabi. Ang ikatulong ako kahit soon, usay mo uli ra dire. Balag na po uli balik. Tapos dyan kayo naliligo, naglalaba. Madra. Kasi mo mo kontra nila pa. Uy, may basketball court pala kayo dito, Loy. Ganda ng basketball court. Dira mo dinudula ako mga mangote. Ito daw naglalaro yung panglima tsaka yung pang-anim niyang magkakapatid. Sila magkakapatid. Yeah, shot. Saan yung mga nakakababatang kapatid mo ngayon? Yung sa akin nasa ibabaw tapos ang gamay no kay gilaag. Hanggang third floor pala bahay niyo. Yaman pala eh. Claim natin yan. Sige lang. Sabihin mo sa kanila kung ano yung pangarap mo sa life. Sa kinabuhi ni mo. Sa imong goal yun. Aside sa pagiging pare. If mo successful ko pohon, gusto na ko nga tabangan akong pamilya tapos gusto na po na akong mutabang sa mga tao kung kinsa ang nagkalisod. Ang ganda, 'di ba? Gusto niyang makaahon. Inspire sa mga tao. Yes, gusto niya makaahon sa life and at the same time pag nakaahon na siya, gusto niya namang mag-give back, 'di ba? Tumulong naman sa ibang tao. Ganun naman talaga dapat. Uy, nandito yung isang uncle. Ay boss. Ayan yung kasama niya sa vlog. Ako Rambo. So silang dalawa, guys, yung nasa Uncle TV. So please help my brothers. Ito si Rambo, si Uncle Rambo, and si Uncle Brandon. So, bakit Brandon mas masaya yung Loy-Loy? Si Loy-Loy, Uncle Loy-Loy, hindi Uncle Brandon tsaka Uncle Rambo. Silang dalawa yung nag-start ng kanilang channel na Uncle TV. So please support them, guys. Let's support them and let's help them gain more subscribers, gain more views para naman makatulong sila sa kanilang pamilya, 'di ba? 'Di ba, bro? Oo. Lalo na kay Uncle Brandon. Yes, lalo na Hindi kay lang Loy-Loy. third floor yung bibuild niyang bahay. Ilang floor na yun, Col? 20. 20 floors. Sabi nga niya sa akin, ate, ano daw, parang gusto niya daw magkaroon ng proper na bahay soon, yung pamilya na, para hindi na kayo, ano, no? Kasi nasa ibang lugar yung mga kapatid Oo, mga niya. kapatid eh. niya. Diba? Nasa Lola, nasa Chuhin. Kasi mahirap din pag dito kayo lahat, no? Dagang lamok. Oh, maraming lamok, guys. Tapos, madali silang magkasakit. Ang gusto niya kasi, magkasama silang lahat sa isang bubong eh. Hindi naman sa isang bubong. Tatlong bubong. Tatlong bubong. Kasi araw to sa hektarya. Ano si... CR nila isang hektarya. Sa hektarya si. Kahit saan kayo nag-CCR. Nag-CR dyan ya. Pag Ano may gamit swimming nyo pag pool. nag-ano kayo, Jejems? Secret. Bato. Ang sakit doon sa puwet. Anyway, sige, tignan natin. As we mentioned earlier, guys, di ba may nag-donate sa kanya ng parang yero, tapos yung mga, ano yun, amakan. Amakan. Parang Pang-wall. basic lang, pang-walling. May semento din. Oo na. May semento din. So, tignan natin yung lugar kung saan nila itatayo yung bahay nila. Ito na. Ito na, guys. Yung kanilang bahay. So, kayo lang ng papa mo yung nagtayo nito. Sila lang dalawa ng papa niya. At least, mas malaki-laki siya. Tapos, pwede kayong dalawa ng papa mo or kay mama mo. Kailan babalik yung mama mo? So, ayan na guys. Di ba nakakatuwa? Sa video nila yon kahit 300 views pa lang yon may nag-donate na, di ba? May tumulong na. Yeah. So, sana matulungan pa natin sina Uncle Brandon tsaka Uncle Rambo na ma-build yung channel nila para naman matupad din yung mga pangarap nila sa buhay. At makatulong din sila, di ba? I-give back nyo yung kindness na natanggap ninyo. Huwag nyong hindi kasi pwede nagsa-stop lang sa inyo kasi hindi dumadalo yung blessings pag naka-stop sa inyo. Dapat i-share nyo din sa ibang tao. So ayun, invite them to subscribe to your YouTube channel. Hello mga uncle, huwag kayong magsawang manood sa video namin at lagi nyo kaming suportahan. Yun lang po. Uncle Rambo. Una sa lahat, papasalamat kami sa mga nag-subscribe sa amin kahit ano lang pa dandahan pero napapasalamat kami kasi hindi abot ng 100 subscriber kung hindi sa suporta nyo. Maraming salamat. Continue lang sa pag-support sa amin. Maraming salamat. Yes, dahan-dahan lang maabot nyo rin yung mga 1,000 subscribers. Tapos pag umabot na kayo ng 1,000 subscribers, mag-aim naman kayo ng 2,000 subscribers Sound. hanggang sa maging 1 million subscribers. Di ba, bro?
Kaya yan. Shoutout kay Kuya Adrian Lau. Player siya ng Cebu City Shark. Cebu City Shark. Salamat po kuya sa pagbigay mo ng tulong. God bless po kuya. Ako rin magpapasalamat ako kay Idol Adrian Lau kasi first meet pa namin, napaka ano niya. Madali kaming nagka-close. Nakakatakot lang kasi alam mo na. Maraming salamat Idol. At kay Noy Pageng. Salamat kuya sa lahat ng suporta. Salamat sa Red Horse. Salamat sa rin. First time ko pong uminom kagabi. Pakita natin si Noy Paking. Ayan. So, very supportive sa dalawa. Ayan. Siya yung nagbablog ngayon. Thank you, Thank you, guys. Tess. Thank you rin ay Paking. Mabuhay ang Uncle TV. Let's go support them. Thank you. So ayun po mga siyaw, tapos na kami mag-grocery at ngayon, anong Tagalog sa humapit? Basta humapit kami sa bahay na ni Brandon or tinatawag nilang na Bus Loyloy. Ito yung bahay nila. Original Sigby. Guba-guba sila na. Dito yung kitchen namin mga kasiyaw. Kitchen nyo. Kitchen. Oh, dapat yung kitchen meron ding mga bigas. Oh, yun. Salamat ya. Oh, Sorry. kami po yung nag-grocery kanina para sa iyo, Tadong. Salamat, ya. Para sa pamilya ninyo, ha? Salamat ka. Salamat niyo, Tess. Mag-thank you ka sa kanila kasi sweldo ko yan sa YouTube. Dali, mag-thank you ka sa mga nanonood. Thank you sa mga subscriber ni Ate Maya at kay Noy Paging. Salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong ngayon. Sana po lagi niyo tandaan, mabuti yung makatulong sa kapwa kaysa naman na kaysa hindi mo bahagi yung blessing na nakuha mo nanggaling kay God. Sana po spread the love po. Yes, God bless. Alin mo, bro. Ayun nga guys, so maraming salamat. Mag-outro ako ulit. Nag-outro na kami doon pero ngayon lang namin binigay yung pa-surpresa namin para kay Uncle Brandon. Please don't stop supporting them. Please subscribe to their YouTube channel. Again, Uncle_TV. So please, para ma-monetize na din po sila. Thank you guys so much for watching my vlogs and for subscribing to my YouTube channel. Sana din po kagaya ng sinabi ni Uncle Brandon, let's spread the love. Okay, thank you. Thank you.